Hoy! Karnuba! Magmamanok, magrarabit, at mga nag-aalaga ng hayop. Nanay, tatay, lolo, lola, mga kaibigan, kapatid at mga interesado sa pagkahayupan. Tara na po at sama-sama nating pasyalan ang aming munting farm. Namnama di kam tu maawanan di pagyak sumagmamano abulan. Thank you pala kay Jonathan dito sa ating natanggap na biyaya. Special delivery pa. Salamat din sa kapatid niyang nag-effort para ibigay sa akin itong Ali Cafe at saka salamat in advance dito sa sombrero, Jonathan. More power to you and ingat palagi dyan sa ating mga tropa dyan sa Qatar, sa Porsche sa Qatar. Ingat palagi. Salamat. Kumusta ba si apit mo? Kasi di ako, at alok pasit yung barista. Ay baglang sa pasit ako ang lubulas ko. Napasad di bodega siya, no? Bawal di pagpilagan niyo. Mabalin niyo di ado pilagi sa luar di bodega. Kaya manakaunay lang niya barista. Naipat sa iniyawin mo, nag-itirit mo. Anyaya, di mapaspasamat kayong karabesa. Kasi tinirgil kayo tinirgis mo. Ay, nang tatang. Pagtitibaya ko sa akin. Kasama man ka. Ibang taon na yung nga pulinaryo mo may nasi balay. Talagang sanay may pasunan na agaram kayo. No, ako na kami di pa nagayan na. So, 26, 28 more or less, mga 28. Magwiwin na tayo ng mga to. Mga pure na kaali to. Yan yung nanay. Yan yung nanay. And ito naman yung tatay. Meron tayong pure California white. Tignan nyo yung mga markings nila. Prominent na prominent. Okay. Prominent na prominent. Mga bata pa. Hindi pa, wala pang isang buwan eh. Kitang kita na yung markings. Okay, so ito. Ang ginagamit natin pang stud pala sa ating mga dose eh itong si Dagol, pure Californian white.
And ito, pero nagkap si Burnok, pero pure New Zealand White. Pero nagka-problema yung itlog niya. Ewan ko kung kuwan pa to, makaka-stud pa to. And si Kanor, pure New Zealand White. And andun sa kabila, si Pedro. Yun, si Pedro. Pure Californian White din. Isa lang yung pure Cali natin na ginagamit natin pang stud. Tapos isa lang yung nag-survive sa tatlo natin na pure Californian White. Ito, pure New Zealand White, si Pipay. Sana buntis siya. Na stud siya nung March 7. So we're expecting kids from dito. Actually ito galing kay ito yung IB natin, island born natin na pure New Zealand White, galing kay Casa Conejos. So ito yung mga F2 natin. Pinistad natin siya kay Dagul last March 15. Kasabayan nito si local New Zealand to. Ito yung mga F1 natin. Piniprepare natin for breeding. Magti 3 months pa lang itong mga to. So hopefully in the next couple of months magagamit na rin natin. So we shall be having about 4, 4 to eh. Actually 5 to pero namatay yung isa, kaya 4 sila sabay-sabay. So by May, more or less by mid of May, gagamitin na natin tong mga to, sabay-sabay sila, 4 na F1. So ito, aroba. Kung makikita nyo ito, halo-halo. Yung iba, gamit natin, nagdagdag na lang tayo ng blue. Yung mga pwede pang gamitin dahil doon, galing doon sa previous setup natin. We used it. And dahil putol-putol na yun dati, nilagyan ko na lang ng T-joint para may dugtong ko yung iba. And ito, yung mga luma nating nipple drinker, inaayos ko. Tapos siya ang ginamit kong harang doon sa may butas nung T-joint natin. And I'm using this one also para i-drain. Halimbawa kung accidentally naubusan ng tubig dahil hindi natin napansin, para ma-drain natin, itong ginagamit ko. So yan. Okay, so ito yung setup natin, karuba.
Medyo matagal-tagal na po tayong hindi nakapag vlog mga karuba. Eto, dito tayo naging busy kasi wala na tayong time na mag video or what, kasi inaayos natin yung ating rabbit tree. And ito, medyo nagkaroon na tayo ng mga kits. Yan. Ito, isa lang po yung may anak. 6 po sila. Ito rin po. Sa awa ng Diyos, malulusog sila. Nakukulit na rin. Yan. Dahon ng oregano. Tapos dinala na rin natin dito yung isang lion head natin. Yan. Ito yung ginamit nating pang stud doon sa isa na nandito rin. Ito. So na-stud siya nung March 7. So hopefully magkakaroon tayo ng kits nito by more or less April 7 or 6. Usually mga ganun yung naobserbahan natin. Yan. Camera siya ito eh. Tapos ito, by March 13 we are expecting on 13th of April also. Ito April 6 or 7 magkakaroon tayo ng kits nito hopefully. Ito by March 15. Ito F1 to. So as I was saying, ito yung pinagkabisihan natin lately, kaya medyo hindi tayo nakapag vlog. Ito may isang buwan pa lang to. 6 weeks. Exactly 6 weeks. Mag-isa lang kasi na kanto na anak, kaya kung makikita nyo medyo malaki siya sa 6 weeks na age niya. As compared, F1 din to. Ang may anak nito ay si Dagol. Ang tatay niya si Dagol. As compared dito sa isa nating F1, eto. Pag pinagtabi mo yan, halos parehas na sila. Ito, mag 3 months na to eh. Kaya, okay. So, eto, yan. Eto yung setup natin. Back to back siya. Dito sa gitna, magiging double deck siya. Pero hindi ko pa rin kulang pa ng kulungan. Kulang pa ng ganto kasi pinag-iipunan pa natin yung ganitong style. Kasi dito sa baba dapat mga ganto para yung parang pinaka poop tray ng nasa taas pa-slant siya para diretso siya doon sa baba. Okay. So pinag-iipunan pa yung ganitong style. Yung ganyan is medyo kulang pa rin, pero mas marami yung kulang natin ng ganito, yung A-type
cage. Kasi 1, 2, bali dito 3 pa yung kulang, dito 5, so 8 pa yan. Tapos ito, kapag ka napalitan natin ng A-type, yan yung ilalagay natin dito sa taas. So okay lang siya. 5 pa na A-type dito, and or 6 na A-type dito. Tapos dito is subukan natin pagkasyahin yung 4. So 4 pa rito, 10 na A-type. And 1, 2, 3, 4, 5, 5. Isa. Tapos 6, 6. Tapos 6, 7, 13 pa na ganitong design ang kulang natin para makumpleto natin. So 13 na ganito, and 7 na 10 na A-type yung ganito. Hindi malaki-laki pa. Ang bubunain natin, ang iipunin natin mga karuba. Makikita nyo doon sa kabila yung mga, doon ko na lang muna pinatong yung mga harvest nating mga itlog. So nakasegregate na yan, yung galing doon sa, ito is yung mga binebenta natin na table eggs. Pwede ring actually fertile din tong mga to, kasi nilagyan ko ng tandang yung range ng mga layers natin para ma-fertile din yung itlog nila. Ang disadvantage lang is mas mabilis na masira yung eggs, yung table eggs kapag ka-fertile. Okay, as compared doon sa non-fertile. So yan, ito yung mga itlog ng dominants natin. Yan yung mga silky, and dito sa banda rito is yung ko nilalagay yung buff Orpington natin and Marans. Okay, so ito mga karuba, pinagkakabalahan natin, and para ma-recycle din natin yung mga karton, and total wala naman tayong pambili ng heat proofer dito. So yan, karton na lang yung mga nilagay natin, and hindi pa rin kompleto, meron pa tayong gagawin, marami pa, mas marami pa, naayos pa, in progress pa mga karoba. Pero ang importante is merong nadadagdag as days passes by. Pagdata pa yung mamidwa karga at kuliglig na nang. Eh, matiis na.
Itala amadlaw ko. Saan sa asin murat niya akin kadititalaw. Pertama kita itu kan nanam. Ulgaya. Imani ko nga paris tayo balay. Dinamag na no nakapagapas ako. Siguro na sa akin, di agad amin nagitiilit tayo. Inakawag na si Sabay ang nakastagitaw. Ako na ang tanalpas ka ng di bodega na nana. Makagultawayan na kayo. Come on. Go eat, man.
So, ayan na siya. Karuba. Ito yung ginawa ko hapon. Ito yung sinasabi ko. Yung lock niya. Kapag kahinilang mo to, kusa siya. Yan na. Hindi na basta yan matutulak. And one thing more, hindi siya basta matutulak. And hindi rin siya basta makakalabas kasi nakakalang dito. So, yung nasa loob, yung rabbit natin, hindi makakalabas. Okay? So, ito yung complete na cage natin. Semi-complete kasi wala pa tayong mga kanyan. Wala pang feeder and drinker, which will be the next thing na ilalagay natin. Hindi pa dumating yung order natin. So, yan. Still here mga karuba, manood kayo sa ating mga videos, mag-subscribe, i-like nyo sila, share nyo sa inyong mga kaibigan para dumami tayo, lalo na po dito sa Ilocandia. Napapansin nyo yung ating mga dialogue, karami, I can even say na mas marami yung mga Ilocano dialogue natin. At may mga Ilocano 101 din tayo para dun sa mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. Okay? So much for that. Salute to all of you. And be safe. Mag-ingat tayo lalo na sa panahon ngayon. Alagaan natin yung ating mga katawan, hindi para sa atin, pero para sa ating mga mahal sa buhay. Okay? Sa ating pamilya, sa ating mga anak. Kasi kung magkakasakit tayo, hindi lang tayo magsasuffer. Mas magsasuffer yung ating pamilya. Okay? So, good day and see you in my next video.